Aktibong tumulong ang Citizens Interim Service Support Group o CIS 419, isang volunteer force multiplier group na pinamumunuan ng ambassador at Viva actor na si Sahil Khan at itinatag ni Princess Jade Chua Ramos sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa ikalawang araw ng Tigtigan Terakan Kingdalan o TTKD 2025 nitong October 25. Force multipliers, volunteer group po yan under DILG. Together with PNP. Ako yung Viva Star. Actually, yung iba yung trabaho ko. Pero since join ko 2021, really appreciate and really happy. And tulong yan. Lahat yung tulong yan point to point. Barangay to station, station to city, city to national. So we are, especially actually, I'm really happy to all marshals and those that work with us. Really happy, I really appreciate. And we will help with them. Nagbigay suporta ang mga miyembro ng CIS 419 sa mga pulis at event organizer sa pagpapatrolya sa Red Street at loob ng TTKD grounds. For very long na nag-stay at nag-start ng CIS 419. The time is we start on 2018 until now. Kahit sino yung maging opisyal sa Station 4 hanggang ako ay nandito ang mga CIS 419 para maglingkod sa bayan. Pinuri ni Police Major Ronan James Eblahan, commander ng ACPO o Angeles City Police Office Station 4, ang grupo sa kanilang pakikipagtulungan na nagpatibay sa seguridad ng mga residente at bisita. In behalf of the Police Station 4, ito ay napakalaking bagay po para po sa amin. Yung CIS po is napakalaking tulong po, lalo po sa ganitong event na kailangan po namin ng mga force multiplier. Imagine po, libo-libo po yung mga tao na nandito. And di naman po kayang i-cover po ng police pagdating po sa peace and order po. Nagpapasalamat ako sa CIS, sa inyo pong lahat, at nandito po kayo upang tumulong po sa amin. Nagpahayag din ng pasasalamat si Andy Enriquez, ang head ng Angeles City Tourist Information and Visitors Engagement o ACTIV sa dedikasyon ng CIS 419. Kasabay nito, nagpasalamat din si Barangay Balibago OIC Kagawad Bong Nictao sa mga voluntaryo sa kanilang aktibong partisipasyon sa komunidad. Ay, napakalaki po, napakalaking tulong. Actually po, kasama po ang Barangay BPATS natin. It is one of the safest na Tigtigan Terakan Kingdalan ito pong taon na to. Itinuturing ng mga opisyal na isa ang TTKD 2025 sa pinakaligtas na selebrasyon sa mga nakaraang taon dahil sa koordinasyong pagtutulungan ng mga otoridad at volunteer groups tulad na lamang ng CIS 419. Tiniyak naman ng nasabing organisasyon ang kanilang patuloy na suporta sa mga inisyatiba ng pamahalaan para sa seguridad at serbisyong pangkomunidad bilang bahagi ng kanilang advokasyang nakabatay sa voluntaryong paglilingkod at pakikipagkapwa-tao. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.